Magluluto muna ako Yokohama, shout out to all. Ayan. Ito si Makmak, Yoko, oh. Ampo namin na dug. Diyan ka lang Yokohama. Mag-mute ako kasi maingay itong aso ha. Ayan, magandang gabi sa lahat. Magluluto muna ako.
Sis Ruby, shout out. Thank you for coming, Sisi. Binigyan kita ng blue jacket. Good evening. Nandun ako sa kusina, nagluluto. So, dyan muna kayo. Nakamute ako yung maingay aso. Tsaka may TV doon, baka maano tayo. Mag-iingat na lang. Good evening, Sis Ruby. Thank you sa help. Sis Ruby, congratulations. Dahil ano ka pala, na awardan ka ni ano. Alam mo na yun. Ang dami yun na. Masipag ka din mag ano, di ba? Hi.